Malapit na ang butuhan, politician, bisibisihan, klase-klaseng mga dahilan, lumalabas ang kayabangan sa panahon ng kampanya. Bumabait mga buwaya, bawat bahay kinukumusta, mga tao kinamayan pa, dala-dala ay baluta, pangako at plataporma, nagbibigay ng pag-asa, mga tao naniwala. At ngayon ay nanalo na, mga ngiti abot tainga, pangako'y kinalimutan na, ayuda ay binubulsa. Kapal mukha mga buwaya, mga sakim at mukhang pera, maayos lang sa kampanya, may amnesia pag nanalo na.